Mahirap ang magkasakit kaya mahalaga na alagaan ang sarili at kalusugan. Ito ang mga katagang madalas nating naririnig sa ating mga magulang. Kaya't isa sa mga adhikain ng mga bayan sa Pangasinan ay ang pagsusulong ng pagtatanim sa mga bakuran. Hindi gamit ang iba't ibang kemikal, kundi sa natural na proseso. Ito ay ang organic farming. Mas malinis kaya't sigurado ang mas maayos, mas malusog at mas ligtas na pamumuhay. Sa panahon kasi ngayon kung saan nais ng marami ang mabilisang paggawa, may mga bagay na dapat pa ring pinag-iisipan lalo't malaki ang epekto sa katawan. Ang pagkain. Mahalaga na malaman natin kung saan nagmula ang ating kinakain, kung paano ito itinanim, kung anong mga sangkap ang dumaan sa bawat dahon, bunga at butil. Sa lalawigan ng Pangasinan, may mga taong hindi lang tumatakbo palayo sa sakit, kundi papalapit sa mas malusog na buhay. Kaya naman, unti-unting niyayakap ng ilan ang organic farming, isang uri ng pagsasaka na nakikinig sa lupa, hindi minamadali, hindi nananakit. Dahil sa halip na kemikal, araw, ulan at panahon ang inaasahan. Sa halip na puwersa, tiyaga ang puhunan. At sa halip na bilis, panahon ang sinusunod. Dahil naniniwala ang mga magsasaka na kapag malinis ang lupa, malinis din ang tubo. At kapag malinis ang tubo, malinis din ang pagkaing mapupunta sa ating katawan. Sa bayan ng Natividad, may mga magsasakang araw-araw na nakikipag-usap sa lupa. Hindi para utusan ito, kundi para unawain. At mas lalong hindi para pilitin, kundi para alagaan. Sapagkat para sa kanila, ang lupa ay hindi kagamitan. Ito ay katuwang sa buhay. Dito matatagpuan ang RREB's Integrated Eco Farm, kung saan ang bawat tanim ay may sariling oras. Walang pilitan at walang daya. Taong 2015 lang magkasakit sa puso si Richard, ang may-ari ng RREB's Integrated Eco Farm. Dito niya naisipang simulan ang organic farming. Nagkasakit kasi ako sa puso 2015. So parang yun na yung naging pinaka dahilan kung bakit pinili ko yung organic farming. So isa na rin parang medicine ko yung kung ano yung tinanim ko, gulay, yun na rin yung kinakain ko. Galing ako sa chemical farming din, pero nakita ko nga yung effect ng mga lason na nailalagay sa mga gulay, ganun. Kaya nag-convert ako talagang 100% organic. Lalo na ang mga halamang dahan-dahang namumunga sa ilalim ng malamig na langit ng bayan ng Natividad. Hindi pinipilit maging handa, hinahayaang dumating sa tamang oras. Dito, ang lupa ay hindi rin pinapagalitan kapag mahina ang ani. Ito ay inuunawa, pinapahinga, pinapakain at pinagbibigyan. Sapagkat para sa kanila, ang lupa ay hindi makina, kundi ito ay isang biyaya ng buhay. So ito, gagawin na namin seeds para sa next season. So hindi na kami bumibili sa labas yung mga chemicals na tradition, yung mga talagang ginagawa ng mga farmer natin. So kami lahat ang gumagawa. So yun, medyo matagal yung proseso. Takes time, years, ganun, para maging makondisyon yung soil. Farm to table, kung ano yung tanim naming gulay. So yun, kunyari, mga pang pinakbet, lettuce, may yung mga sa mga alaga naming manok. Kung ano yung mga nandito, yun yung in-offer namin sa visitors or sa mga nag-inquire online sa page namin. So yun, tinolang manok, pinakbet, salad, ganun. Ganun po yung mga in-offer namin. So, ang benefits nun, yung sa health talaga. Dahil sa panahon ngayon kung saan dumarami ang nagkakasakit, dumarami rin ang nagtatanong kung saan pa talaga nagsisimula ang paggaling. Sa ospital ba? Sa gamot ba? O sa kung ano ang paulit-ulit nating kinakain?
yung family natin na magbe-benefits doon sa mga ginagawa natin, tinatanim natin mga gulay, malaki na yun. Kumbaga, investment na yun sa health natin. So, pangalawa, yung sa income. Maganda ang income sa organic farming. So, magugustuhan nila kasi talagang masusustain nila yung pangangailangan ng family. So yung mga farmers natin dapat malaman din nila na maganda ang income sa organic farming. Yun nga, medyo mahirap sa simula pero in time magiging okay din. So dapat gawin nila yung mga ginagawa namin dito. Organic farming, farm to table. Since itong Pangasinan is malawak yung taniman, maganda ang patutungan ng organic farming lalo na kapag nasimulan siya sa mga LGUs, mga barangay na maging aware yung mga public officials para mai-insert or ma-explain nila yung benefits ng organic farming. Kumbaga magbe-benefits lahat in terms of health, income, families. Kasi kapag healthy ka, maganda yung bonding ng family and community. Masaya yung pagiging organic farming. At sa bawat hakbang sa pagitan ng mga taniman, mararamdaman ang katahimikan na parang dasal. Walang ingay ng makina, walang pagmamadali ng oras, tanging hangin, huni ng ibon at mga kamay na sanay sa paghawak ng lupa. Katulad ng paggaling, katulad ng pag-asa. Sa lalawigan ng Pangasinan, may isang pamilyar na kakanin na tahimik ding sumasabay sa paniniwala tungkol sa mabagal at maingat na pamumuhay. Ito ay ang tupig. Isang simpleng pagkain na gawa sa bigas at nyog, binalot sa dahon ng saging at niluluto sa uling. Hindi instant, hindi minamadali, walang shortcut, bagkus dumaan sa maingat na proseso. Isa ang pamilya ni Nanay Lydia mula sa bayan ng mga Tarom sa mga taon nang hindi humihinto sa paggawa ng tupig. 2 years pa yung bunso ko. Nagtupig na ako. Turo yun ng nanay ko. Sa kahirapan siguro ng buhay, naghanap sila ng pagkakakitaan. Ganun. Ako ang panganay sa amin. Kapag niluluto ang tupig, walang oras na sinusunod kundi apoy lang at pakiramdam. At sa bawat balot na binubuksan, may singaw ng kahapon. Parang paalala na bago tayo natutong magmadali, natuto muna tayong maghintay. At sa bawat kagat, hindi lang tamis ang nalalasahan kundi tiyaga. Ang tupig, lumipas man ang panahon, hanggang ngayon, patuloy pa rin itong tinatangkilik hindi lamang sa bayan ng mga Tarom, kundi sa iba pang karatig na bayan. Hindi po nabago ang timplada ng nanay ko. Kasi yun ang iniwan niyang salita bago namatay. Huwag niyong babaguhin ang timplada ng tupig. Yun ang sabi niya. Kahit na lumayo kami, alam namin yung timpla. Makakagawa kami kung gusto namin gumawa ng ganito. Kaso nga lang, mahirap kasi nga, yung mga gamit, yung mga dati-dati pa, hindi po pwedeng, kagaya nung bayuan. Di ba, wala namang ganun sa ibang kuwan. Ang tupig ang kanilang naging sandigan, ang naging hanap buhay, ang naging katuwang sa hirap at ginhawa ng buhay. Maligaya ako, hanap buhay ako. O papasa ko na rin dito sa mga ito. Yan, natulad na rin yan, panganay ko yan. Diyan. Masaya. May hanap buhay din sila pag ako nawala na. Yung nakakagawa ako ng tirahan ko, yun. Yung nakakatulong ako sa ibang tao na siyempre magtatrabaho sila sa akin, di uupahan ko sila. Ganon. Yun lang natutulong ko naman. Ako
Nang tunti napintas nga biyag. Nang tunti napintas nga biyag. Hanggat kaya, itutuloy. Ganun. Kasi malaking bagay to eh. Kumbaga, legacy na nila to eh. Kaya, hanggat kaya namin, itutuloy namin. Hanggat may mga kasama kami na gagawa. Kasi hindi naman pwedeng iisa, dadalawang tao ang gagawa nito. Sa totoo lang ito, ang hirap gawin. Kaso nga lang, syempre no choice kami. Hanap buhay. Ito yung malaking tulong sa amin ito. Syempre proud kami. Proud kami kasi nga naituloy namin yung naumpisahan ng lola ko. Kumbaga, ito lang, nung wala na sila. Pero nung buong Pangasinan na hanggang parang buong buong Luzon eh. Kilala na yung tupig. Adi, masaya po kasi nabigyan din po kami ng hanap buhay. Kasi nung panahon na yun, wala din kaming hanap buhay. Then, kasama namin, tinutulungan namin sila. Parang ako yung taga-balot nila. Tapos yung asawa ko taga-ihaw. Then, nung malakas, wala silang maibigay. Sabi ng lola ko sa akin, gumawa ka na ng sarili mo. Alam mo na rin ang timpla dahil naturuan din naman na po. Salamat. Maraming salamat at nabigyan kami ng pagkakataon magkaroon ng hanap buhay na itinabuhay po namin ng pati sa pag-aaral ng mga anak namin. May isa akong napatapos na nandiyan nagtatrabaho na, yung isa nasa ibang bansa, tulungan talaga. Pagka may isang wala sa amin, may mga pagkukuhanan kaming mga kapitbahay. Kasi pagka naubusan kami rito, kukuha kami dyan, kukuha kami doon. Pag naubusan sila dyan, direkta pupunta sila. Para sa pamilya ni Nanay Lydia, hindi lamang isang simpleng trabahong nakasanayan ang paggawa ng tupig, kundi parte ng kanilang pagkakakilanlan, isang kabuhayang patuloy na nagbubuklod sa kanilang munting pamilya. Bago pa man tumubo ang mga gulay sa bukirin, may mga punong una munang tumindig malapit sa dalampasigan. Tahimik, matatag, hindi naghahangad ng atensyon. Ito ay ang mga puno ng bakawan o mangrove. Sa tuwing humahampas ang alon sa baybayin, gaya na lamang sa Santiago Island sa bayan ng Bulinaw, ang mga ugat ng punong ito ang unang sumasalo. Sila ang unang nasasaktan. Sila ang unang lumalaban at sila ang unang nagbabantay. Sa bawat bagyo, sa bawat malakas na hangin, sa bawat pagtaas ng tubig dagat, ang mga bakawan ang nagsisilbing kalasag ng komunidad. Ngunit higit pa sa proteksyon, ang mga bakawan ay tahanan din. Dito sa site ng may CBFME, wala talagang nakatanim dito, pero dyan sa loob mayroon. Dati po walang mga mangrove kahit isa dito, kaya tinanim namin talaga lahat. Kasi nagkaroon kami ng environmental noon, mahalaga ang papel ng mangrove dahil nung maliliit pa kami, marami kaming nahuhuli sa mga lamang dagat. Subalit noong tumagal na, nung nawala ng mga mangrove, napapansin namin na kumukunti yung nakukuha sa dagat. Kaya nag-isip kami kung paano ang paraan para mapanumbalik yung mga nawawalang lamang dagat. Ito nga ang mangrove ang naisip namin itanim dahil nalaman namin sa environmental training namin na ang mangrove pala ay pinangingitlogan ng mga isda. At saka nakakatulong din po siya sa mga malalakas na hangin. Lagi po kami nagre-replant, ma'am. Kaya lang madalas nga ang bagyo, kaya yung nireplant namin ay mawawala din agad. Pero tuloy-tuloy pa rin ang replanting namin. Yung bakawang lalaki, babae, at saka yung bungalon. Yung mangrove na babae, mahaba siya. Tapos yung lalaki maiksi.
tinatawag din nilang bakawang bato, yung lalaki. Naglalaan kami ng oras para kahit isang oras dito kami kasi kung minsan maraming mga bata at saka mayroong din mga pasaway din na nangingista dyan sa looban po ng mangrove area. Kung minsan mayroong matigas ang ulo na dumadaan dyan maglamba-lambat pero pag sinasabihan mo, umaalis naman sila. Ganun po kasi bawal nga po yan kasi protected area po siya. Sabay na po yung maglinis, gano'n, tsaka i-monitor po yung dyan sa dagat, yung mga tanim, kung may yung mga kalat-kalat na mga basura, natanggal po namin para hindi mamatay yung tanim. Linalagyan namin binabakuran namin yan, tapos pag may namatay, nagre-replant kami, gano'n po. Araw-araw naman binabantayan nito. Yung mga pumupunta rito, sila naglilinis kung minsan. Sila ang taga-pick up ng mga basura, ganon. Kaya yun lang ang kaya mapanitili ang kalinisan at saka yung mga tanim na mangrove. Ibig sabihin, bago pa man tayo makinabang, may kalikasang unang nagbigay. At kapag malusog ang bakawan, mas matatag naman ang baybayin. Kapag matatag ang baybayin, mas ligtas ang komunidad. Kapag ligtas ang komunidad, mas may kapanatagan ang buhay. Ngunit kapag ito ay napabayaan, pinutol at hindi inalagaan ng tama, unti-unting humihina ang natural na panangga. Kasi itong mangrove, parang nasa pilar lang ito. Kaya sila lang ang dito, yung dito sa Barangay Pilar. Yung talagang inalagaan ng mga samahan kasi ng samaka. Kaya ito nabubuhay dahil may bantay nga, may taga-alaga ng mga puno ng mga yung bagong itinatanim. May galing naman sa taas na tumutulong din na nagbibigay din ng financial ganun. Kaya parang mai-continue nila yung pang-aalagaan na itong mga mangrove. Karating na barangay, kung minsan pumupunta sila rito, tinitingnan yung ng mangrove para baka magaya nila, ganon, yung magtatanim naman sila ng nila sa tabing dagat para may proteksyon naman yung dito sa gilid ng tubig. Kaya ang pangangalaga sa bakawan ay hindi lamang usapin ng kalikasan. Ito ay usaping kaligtasan, usapin ng ating kinabukasan. Sa turismo po, pwede po nila itong puntahan. Mahalaga po ito kasi makikilala po dito yung Santiago Island, tapos yung para mapag-aralan din po nila, makita po nila yung mga ginagawa, yung kahalagaan po ng mangroves sa pagiging sanctuary po nito para sa mga isda, tapos pag may bagyo, nagiging harang din po ito sa malakas na hangin, sa mga alon po. Dito po sa tourism, tumutulong po kami kapag meron po silang programs like mangrove planting po. Meron din po mga, tulad po sa mga estudyante, may mga academic purposes po, pumupunta din po sila dito para mapag-aralan po nila. Tulad ng ating katawan, ang kalikasan ay may kakayahang magpagaling kung ito ay maaalagaan ng tama. May mga taong naniniwalang dapat marunong magtanim ang bawat isa, hindi lang para kumita, kundi para may makain, para may maibahagi at para may kita. Gaya na lamang noong pandemya kung saan naranasan ang kaliwat kanang lockdown. Isa ang bukirin ni Nanay Victoria sa bayan ng San Manuel na nagbukas ng pinto sa mga kapitbahay nito. Sa Cherries Farm, ang pagsasaka ay paraan ng pagbabahagi. Kapag may sobra, ibinibigay sa kapitbahay. Kapag may ani, pinaghahatian. Kasi walang magawa kawawa na yung mga tao, kaya yung nangangailangan, binibigyan po namin din para mabuhay din kasi hindi sila makatrabaho.
Kasi yung mga magulang namin, talagang magsasaka po. Nung mga bata kami, dinadala po kami sa mga bukid. Kaya doon ako ng experience yung pagtatanim po. Nung 1985 pa, mga pang table lang, mga talong, sili, wing beans, yung string beans, lahat na po ng gulay. Dapat marunong ka yung ng gulay kasi pag hindi ka marunong, sayang lang po. Yung pagtanim mo ng gulay, dapat marunong kayong pagpili ng mga yung variety na itanim at saka yung buwan na magtanim ng gulay, dapat marunong ka rin. Kasi pag yung kamatis, pag ulan ng ulan, mahirap pag-alaga po. At saka yung sitaw, kagaya ngayon, malamig, mahirap buhayin po yung sitaw pag malamig po. Kaya pinipili lang namin yung variety na tinatanim namin. Pagtatanim namin sa gulay, para makalibre ng pagkain, makashare din sa mga kapitbahay namin. Maganda po yung gulay kasi bukod sa may income ka, libre pa yung pagkain. Maganda yun kasi supportive naman ng provincial government lahat ng programa ng PTCAO office. So ang kagandahan nun, hindi po nagpapabaya ang probinsya para suportahan yung programa. Kaya sa palagay ko, maging maganda ang kalabasan po ng programa na yan. Isang tahimik na paalala na ang tunay na yaman ay mas lumalago kapag ipinabahagi. Sa Marias Lunti ang bukid na matatagpuan din sa bayan ng Natividad, ang pagsasaka ay naging pag-asa sa gitna ng pagsubok. Para kay April, ang bukiring ito ay hindi lamang lugar ng pagtatanim. Ito ay kanyang naging sandigan sa panahong ang katawan ay nanghihina at ang loob ay sinusubok. Bilang isang breast cancer survivor, hinarap niya ang mga panahong puno ng takot, pagod at hindi tiyak na bukas. Ngunit sa halip na sumuko, pinili niyang bumalik sa lupa, pinili niyang magtanim, pinili niyang ipagpatuloy ang buhay. I had cancer 2014 to 2015. And then I need to keep my body healthy. Sa bawat punlang itinatanim, tila may kasamang panalangin. Sa bawat dahong tumutubo, may kasamang pag-asa. At sa bawat ani, may paalala na ang buhay, kahit minsang masugatan, ay may kakayahang muling umusbong. Ngayon, ang Marias Lunti ang bukid ay isa ng accredited agritourism site. Isang lugar kung saan maaaring matuto ang mga bisita tungkol sa tamang pagtatanim, organic farming at kahalagahan ng ligtas at sariwang pagkain. Nagsimula kami sa organic farming. Una, naging learning site for agriculture ito noong 2021. Nung pandemic kasi na ganyan, naging cutting facility ito ng mask. Dahil doon, pumunta dito yung provincial director ng DTI para kumuha ng mga materials na tatahiin ng mga mananahin nila para may pagkakapirahan ng mga tao. Alam natin noon na walang makalabas, ganyan. So sabi niya, may potential tong farm nyo, tong fish pan nyo, tsaka yung rice field ninyo. Subukan mong gawin to na learning site for agriculture kasi para sa food security. And then, nung pandemic nga, doon, nagpunta kami sa ATI, nag-training ako doon para maging lady farmer. And buhat noon, nung naging na-accredit ito as learning site for agriculture, sumali kami sa mga summit, food summit, mga ganyan, mga product summit ng government, ng DTI. Then, napansin din ito ng Department of Tourism. Kaya, inaccredit nila as agri-tourism site. Ito, edible flower. Ito naman parang may gata siya pag kinain mo. Dito, ang mga gulay na makikita ay siya ring pipitasin. Walang daya, walang tago. Kung ano ang itinanim, iyon ang inaani. Isang bukiring bukas hindi lamang sa mata, kundi sa konsensya. Kung organic kasi,
less yung gastos mo kasi ikaw yung gumagawa nga ng mga ilalagay mo, no? Etong mga tinanim namin ngayon, eto ay pag naani siya, pwede namin siyang ibenta na itatanim din ng mga ibang magsasaka para makatulong din kami na para maparami yung mga variety na ganyan. Yung mga gulay na nandito, yun yung pipitasin. Pag organic kasi na ganyan, syempre very safe siya sa katawan natin. At least nasasabi mo sa sarili mo na safe yung kinakain ko. Wala tong chemical at tatagal ang buhay ko dito, parang ganun. Kaya maganda na mag-organic tayo. Kung mahal mo ang kapitbahay mo at ang nasa komunidad mo, dapat organic na pagkain ang kinakain nila. Para kay Binibining April, ang pagsasaka ay naging paraan ng paghilom, hindi lamang ng katawan, kundi pati ng puso at isipan. Isang tahimik na patunay na kapag mahal mo ang ginagawa mo, kahit mabagal ang simula, may mararating, may patutunguhan. At minsan, ang pag-asa ay hindi dumarating bilang himala. Minsan, ito ay dumarating bilang isang maliit na binhi na kailangan lang alagaan araw-araw. Sa mga bayan ng San Manuel at Natividad, ang pagsasaka ay hindi laban sa kalikasan. Ito ay pakikipagkasundo at isang paalala na hindi lahat ng biyaya ay binibili at hindi lahat ng mahalaga ay mabilis makuha. May mga bagay na itinatanim muna, inaalagaan, pinagdarasal at saka lamang inaani. Siguro bigyan nila ng pansin yung mga potentials na gumagawa na talaga ng ganitong mga advokasya. Sana andun yung support lagi in terms of financial, in terms of marketing, lahat po. Siguro mas itap nila kung sino yung mga nasa paligid yung gumagawa nila. Dapat marunong ka rin na magtanim ng gulay kasi hindi ka nalalabas na bibili. Tapos libre pa yung kainin. Maiyan mo na rin yung mga kapitbahay namin. Pag merong pagkakataon, huwag kang magpapalampas. Napaka-importante kasi mahal mo yung ginagawa. Parang eto lang yung nagawa ko sa sarili ko na sa lahat ng nakikita nyo dito, ako to. Walang nagsisimula na nasa taas ka kaagad. Lahat ng pagsisimula, kinakailangan ng pagsisikap. Kung ano daw yung produkto ng ginagawa mo, yun daw yung pagkatao mo. At sa bawat ani, may paanyaya na kumain ng mas may pag-unawa, mabuhay ng mas may malasakit sa sarili, at huminto paminsan-minsan para pakinggan ang lupa. Dahil minsan, ang sagot sa pagod, ang lunas sa sakit, at ang sarap ng buhay ay tahimik lang na naghihintay sa mga bukirin. Ito ay tumutubo ng mas malago, mas tahimik, at mas marahan. Members KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas.